Yun. Welcome to my channel ulit sa Jhune TV. Today, mag-unbox tayo naman ng helmet. Ayan. So, bumili kami ng helmet kahapon. So, wala pa akong motor, pero bumili na kami ng helmet. So, samahan niyo ako i-unbox. Okay? Okay, before tayo mag-start ng unboxing, please like, share, and subscribe to my channel. Jhune TV, huwag niyo kakalimutan. Okay. Tara, samahan niyo na ako. Unbox na natin to. Okay, unboxing my LS2 motorcycle helmet. Sama namin siyang binili ito. Gloves. Ito yung helmet. Siya. Balot. Pinalaganin niya. Ito yung pinakahirin niya. So, ang price niya ay LS2. So, ICC sticker. So, ito yung tinatawag na modular. So, modular full face. So, actually first time ko magkaroon. Ito, pero ito. Iangat siya. Dati mapapagas ka. Tapos may kakausapin ka lang. Pwede mo siyang iangat. Tapos ito naman. Ito yung pinisi niya. So, itong helmet na to, 1 year yung warranty niya. Dito, mag-stack up to, hindi na siya maiangat. Saka itong ano niya na to, 1 year yung warranty niya. So, kung nag-stack up siya, saka nag-stack up to, pwede natin ibalik for warranty. So, okay. Thank you for watching. Till my next unboxing video.
Yan. Yung angas niyan dot. Alam mo, may motor na eh. Masikip. Dad, yan, ganyan. At the large to. Yes. He's not showing up. He doesn't show up. So, motorist siya. Wala po. Wala large na yun. Sa lahat ng large na yun. Hindi po, may double XL.